dalang average na usad sa mga sasakyan ngayon sa EDSA mula yun sa dating 20 to 21 km per hour. Sinabi ni Chairman Arpet na naka-apekto sa pagbagal ng usad ng mga sasakyan ay ang pagdami ng mga bumibiyahe sa EDSA simula na nang pumasok ang permit. Simula kasi September 24 ay umabot na sa 421,000 ang mga nais na bumiyaheng sasakyan sa EDSA kada araw. Sinabi pa ni Arpet na posibleng matatagdag ang paya at umabot ng halos 30 milyon sasakyan kada araw habang papalapit ang Pasko. Paliwanag ni Arpet, karaniwang tumataas ang volume ng mga sasakyan na dumadaan sa EDSA pagkatapos ng isda at nagpupulit sa EDSA hanggang sa araw ng Pasko. Kapag ikaw ay tao na ang iyong dokumento ay fake, birth certificate, etc. fake, yung mga nakalagay doon, ang tawag sa iyo, fake certificate, fake kami. Oo ba? Oo. Kaya nga pag yung pari na kanina, sinabi nila dito sa Dago, yung kapitan doon sa lugar, sa may area ng sa Tahos, Manila, hindi po ko daw nalang ipatawag. Kasi, Ang tumitira kasi niya, pulis Manila pa raw siya. Ang sinabi nila doon sa Dago, pulis Manila pa raw daw siya. Problema na ganyan na yan. Kabisado niya yun. Maganda na ba yung kailangan? Ang tumitira niya na yung tinatawag natin, the man with a golden hand. yung magagaling gumaya ng perma ng gold. Ako, sa Dago. Malakas kumita yung mga yan. Malakas kumita yan. Alam mo kasi, pag talagang titignan mo rin, o yung biglang tingin lang, talagang mga different yung peke. Correct. Magaling. May kilala kong isang galing sa kanyang trabaho nung araw eh. Ngayon naman ay wala na yan. Sinawa ng mga tao na nakakapagpunod na rin eh. Di ba dahil sa isip dokumento? Magkakula ka magmayaman pa kayo ngayon. Dahil sa Recto University. Ako sa ginagawa ko na superado, hindi lang ako pinapasok to.
sodium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 75 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Pati sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust, para sa mga kalalakihan, di umaatras sa bawat laban. Mga kapuso, excited na ba kayo para sa super saya na Sabado morning? Tara na't makipagkulitan sa Super Barangayan. Sa darating na October 19, Sabado alas 7 ng umaga, susugod ang Super Radio DZBB at Barangay LS 97.1 sa Block 6 Covered Court, Barangay Pansol, Quezon City para sa isang umaga na puro saya at papremyo. Maganda na dahil papasayin namin ang inyong umaga with dance fitness, fun games at super biritan. Kasama ang GMA Sparkle artists na sina Jennifer Marabilia at Kim Perez. Susugod din para makipagkulitan ang ating Super Radio anchors na sina Glenn Hueco, Rene Santa Cruz at Isa Umali. Kasama rin natin ang Barangay LS DJs na sina Lady Gracia at Papa Boss. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Sabado, October 19, alas 7 ng umaga para sa chance na manalo ng cash prizes. GMA Hardbox at Android phone. Kita-kit, mga kapuso. Nasaan ka man ay pwede pa rin makisaya by following our Super Barangayan live report sa aming Facebook page. Ang Super Barangayan ay bigay sa inyo ng sana. Sa sana, sa Guana, basta takla, sa Guana, Iwala. Now that adding herbal liquid supplements, i-push mo yung natural sa iyo at sangguni ang barangay ng Barangay Pansol, Super Radio DZBB at Barangay LS 97.1 forever. XCS 1000. Ay, walang card? Ay, siya, wala na card. Wala akong cash. Pakitulak nga yung ano. Wala akong cash. Tuktok yan hanggang dito sa may Buendia, hanggang sa may papuntang Kalayaan. Mabagal na rin tayo papuntang Estrella hanggang Guadalupe.
Guadalupe, dugtong na mabigat na daloy ng traffic hanggang dito sa may Show Boulevard, ganoon na rin sa may Mega Mall. Dugtong na rin tayo hanggang sa may Ortigas, hanggang sa may White Lake. Mabagal na rin tayo papuntang Boni Tirano hanggang dito sa may Aurora. Bagyang luluwag na yan, papunta na dito sa may Nepac. Matindi ka, brother, Cash. Ngunit sa may
gaya ng iatid sa atin ng Planac. Sobrang sakit? Don't worry. Panatag sa Planac. Cebuana, basta sangla na Cebuana. Tiwala. Tolak angin. Ipus mo yung natural sa iyo. Ang Guliang Barangay ng Barangay Pasol, Quezon City, Super Radio DCWB 594 at Barangay LS 97.1. Matibay, magaling at matigas. Samahan parang robas. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria, Cinnamomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, pumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robas, 75 pesos SRP per tablet lamang. Robas, para sa mga kalalakihan. At sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Robas ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust para sa mga kalalakihan. Di umaatras sa bawat laban. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mapapagod benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 866-2588 para sa detalye. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Paalala ng BPO, hindi rin ito automatiko kundi dadaan pa rin sila sa screening at security processes. Isang paraan niya para ma-regulate o hindi maabuso ang VIP service. Ako si Tuesday sa Dunir ng GMA Super Radio DZWB, dapat totoo. Thank you very much sa report na yan ni Tuesday News, mga kaibigan. VIP, VIP. Okay. Sabi ko kanina kay JB. Iba ang bibig sabihin ng VIP pagka ako eh. Sabi na, ano yung share? Sabihin ko ba? Wala lang.
Very Ayaw ni Henry. Ayaw niyang ipasabing very impotent person. Kaya hindi ko na sinabi. Higit na pagpapalakas ng relasyon ng Pilipinas at Malaysia, tinatalakay ngayon sa Kuala Lumpur. Tumutog sa balita na yan. Nimpa, bravo, go! Nakikipagtulong ngayon sa kanyang counterpart sa Malaysia, si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ito ay sa ikawalong Philippines-Malaysia Joint Commission meeting na ginaganap sa Kuala Lumpur, Kapitolyo ng Malaysia. Sa pulong na itinakda ngayong araw, layunin ang higit na pagpapalalim ng relasyon at pagkakaibigan ng dalawang bansa o itong Pilipinas at Malaysia. Mga din ang pagsasakatuparan ng mga napagkasunduan ni na Pangulong Bongbong Marcos at Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim na nagsulong noong 2023. Nasa agenda rin ng mga issue na may mutual interest ang dalawang bansa at may kaugnayan sa Southeast Asian region. Ito ang ika-60 anibersaryo ng bilateral relation ng Pilipinas at Malaysia. Sabi ng Malaysia, noong 2023 ang Malaysia ay isa sa pinakamalapit trade partner Isintuwa ng Korte Suprema ang pagpapatupad sa mga batas kaugnay ng pagpapatayo ng itong karagdagang regional fire court sa bansa sa ilalim ng Republic Act No. 12025. Tatlong bagong RTC ang itatayo sa Muntinlupa City na magdaragdag sa kasalukuyang 4 na RTC o RTC sa Luzon. Kapisa naman ng Republic Act No. 12026, 4 ding bagong RTC ang itatayo sa bayan ng pagbabalita at pagkikmay sa issue. News and Traffic sa Super Radio